Mamaya kailangan natin tatay pick upin yung ano, RE ng bubuit mo. oras? Ha? No oras? Ang start is 7 to 8:30. Kasi kukuha kami ni Kay ng pagkain eh. Sama ko siya na just see me. Saan sa Ripon? Hindi, dyan lang sa Potomac. Parang malapit. Hindi naman kailangan. Kahit saan ka pumunta? Yeah, they don't check. Those are the drop-off points. Oh, hindi. Kayo nung nag-pick up si Maymay, tinanong niya yung... You're in the same county. Ganun lang ba yan? Nakalagay naman daw sa... paano yung mga school na walang pick-up? Sige nga, paano sila? Oh, that's true. That's true. Okay. Ox Manox. Pick it anywhere. Okay. I think you just have to show Napakaswerte naman ng mga bata dito. Hindi. It's... Naka-program na yung pera na yun eh. They have to buy those food. Kaya nga, ang swerte naman nila. Kasi kung din yung... Si Elise daw. Hindi, those are taxpayers' money. Hindi... Ano? At least gumagana yung mga tax natin, binabayad natin. Katulad to, marami silang natitipid. Walang kuryente yung school. Ay, oo nga, ano. Walang tubig. Oh. Kasi lahat homeschooled. Kaya nga. 100% virtual. So, nakakatipid sila. 100% online classes. Yung mga teacher, nakakatipid din. Wala silang supplies na kailangan bilhin. Di ba usually they buy supplies for some of the students? Hindi, actually they buy stuff for their classes. Yeah. Kaya nga nag-a-ask yung mga yan ng please donate, mga ganyan, donate stuff. Walang ganun. That's true. Kaya sila sa uniform ngayon, sa damit kasi hindi tayo, kaya kasama na pati hindi lang mga, di ba dati ano yan, for the yung wala talagang kung lang yan yung free lunch. Free lunch para lang dun sa mga, di ba may bracket yung sweldo ng mga magulang. You have to apply ngayon. Pero ngayon, for everyone talaga. Tipid sila sa gasolina kasi walang buses. That's true. They don't use gasoline. Tatay, nasan yung pang ano mo? Nasan yung pang ano yan, yung pang fold mo ng shirt? Dali, kuhanin mo, gamitin mo. Parang si Sheldon ng Big Bang Theory. Doon mo yun nakuha, baby, di ba? Hindi. Doon mo ba nakita? Sa mall, di ba? Sa mall, parati nilang ginagamit. Hindi, pero bakit ka bumili nun? Dahil doon ka kay Sheldon? Hindi. Chill niya. Di ba sa mall, pag pumunta ka, parati yun ang ginagamit nila? Aminin mo na, dear. You're a nerd at heart. Hello. Kwentuhan tayo. Habang ako'y nagtitiklop ng aking mga nalabhan na damit. Tinulungan naman ako ni Kay, nakita niya naman. Siya yung nagsusort ng clothes. Kaya lang busy sa klase. Di ba online na classes ngayon. At saka, ang tawag dito, meron siyang trabaho. Turo siya ng piano. Online din. Anyway, that's for another video. So, dito sa Virginia, and I guess siguro sa lahat ng states, ganun. So, pagka nag-start yung classes ng mga bata, on the first day, pag uwi nila, may form silang dala-dala, tapos, fill-upan mo siya, and yung mga questions doon, kasi tatanong nila kung eligible yung anak mo for free breakfast and lunch. Basically, para maging eligible yung anak mo for free breakfast and lunch, may bracket doon ng mga sweldo ng mga magulang. Tapos, I think parang kung ang sweldo mo ay, hindi ko maalala kung magkano dapat I think parang 20,000 below. Pag 20,000 below ata a year ang sweldo, eligible yung anak mo for free breakfast and lunch. So, yung mga bata, pag pasok nila sa school, kasi di ba, yun, gutom sila, so yun, may free breakfast sila. Hindi kami nai-eligible sa ganon na program ng government sa mga public schools to Anyway,
So, we're very thankful naman, of course, kasi hindi namin kailangan ng ganon tulong. Pero this year, lahat ng bata, kahit super yaman ka, or naandun ka sa medyo mababa ng konti, or middle class, lahat eligible for free breakfast and lunch. Basically, the food. So, nagulat kami kasi nag-email sila, tapos nagbibigay sila ng food good for a week. Good for a week ng mga bata. Pipick upin mo lang sa certain location dito. Not necessarily dun sa school mo mismo, yung school mismo ng anak mo. Basta nasa email naman kung saang school mo pwedeng pick upin. Anyway, nakakatuwa lang. Tapos medyo nakakalungkot din kasi parang naiisip ko yung mga kababayan natin na sana kung pwedeng ipadala yung mga food dun sa mga bata, yung mga nawalan ng trabaho, yung mga nanay at tatay, ganyan. Sayang, no? Pwede lang, kung pwedeng may magic na or machine na pwedeng padala sa kanila ng ganun kabilis. Pag natanggap mo, pwede mo bibigay mo na lang. Anyway, yan yung ano naman yun, galing naman yun sa tax ng mga tao. But still, di ba, talagang nakikita mo na ginagamit ng government for the people, for the kids, for the students sa public schools. So, may kagandahan din talaga. Ito pala yung pangtupi na ginagamit ni Egay pag nagtutupi ng mga t-shirt. Nakita daw niya to sa, di ba pag nagpunta ka sa stores ng mga damit, ganyan, pantay-pantay yung mga t-shirts. Gusto niya ganun yung t-shirt niya. Akala ko, kasi may ganito din na gadget. Si Sheldon, ano yun, sa pinapanood namin na comedy show. Actually, tapos na yun eh. Wala nang, it's called Big Bang Theory. It's half an hour comedy show. Series yun. Nakakatuwa. Mga nerds, mga geeks. Nakakatuwa nila. So, yung main character doon, meron siyang ganito. Tapos si Egay, ginagamit niya to lagi. Before, nung bago pa lang, sabi niya, dear, gamitin mo. Ayoko, nababalian ako. Pero last week, tinry ko. Natuwa ako. So, ngayon ginagamit ko na rin. Nakakatuwa lang. Ito. Kaya, tiklop-tiklop muna tayo.